to Papa. Hello? Hello po. Hi, what's your name? Rhea po. Leia? Rhea. Rhea. Uy, Okay, Rhea, Rhea. welcome sa Talk to Papa. Balita namin, meron ka daw pinagdaraanan. Anong nangyari? Bali po magto 2 years na po nung nangyari to. August 22 po yun. Naku, nung Megan. nawala si, Ah, nung nawala si Papa. Nawala. Saan Pero nagpunta? ngayon po kasi, wala na po. Pass away na po. Okay. Bali tapos? po hanggang ngayon po kasi burden pa rin sa akin. Burden pa rin sa'yo. Opo. Bakit naging burden sa'yo? Panganay ka ba? Hindi po. Bunso po pero ako po yung breadwinner po sa amin. Ilan kayo magkakapatid? Bali, 3 po pero 2 na lang po kaming natira kasi po, bago po nangyari kay Papa, ilang months ago po nun, nawala yung ate ko, nagdikti po siya. Opo. Wow. Tapos naiwan sa amin yung 4 niyang anak. Oh! Ah, Tapos tigil nga po, nung pong time na August 21 po yun, na gabi po nun, suka na suka yung tatay ko. May acute ulcer po kasi siya eh. Ano? May acute ulcer po siya. acute ulcer. Opo. Okay. Nung time po na yun, parang a month before po nun, galit po ako sa kanya. Bago mangyari yon, Opo, galit ka because? ano po kasi, twice po siyang nahuli na sinisilipan niya po ako pag naliligo pa. Ha? Twice kang nakita mo siya na sinisilipan ka niya. Opo, Oh, ano okay. po. Kasi dati po walang pinto yung CR namin. Mm. Kasi pwede po kung hindi mo intention, pagka bigla mong nabuksan yung cortina, bigla mong bibitawan, bigla mong isasara. Didigan niya pa ako eh. Yung nikid na katawan ko, didigan niya pa ako. Okay. Tapos Sige. hindi ko siya pinapansin. Tapos nung lumala yung sakit niya, sinasabi ni mama na, si Papa mo ganito, ganyan. Na parang binibihihan ako. Eh, may sakit din. Kasi yung anak ko noon, tapos nung August 21, nung gabi na yun, suka siya na suka, tiniis ko siya. Kahit sinasabi ng kapatid ko sa chat na, dalhin mo si Papa sa ospital. Mas tanig sa akin yung galit. So wala kang Sabi ginawa? nga yun, Mm-mm. opo. Nung umaga, dinala ko na siya sa hospital, sa public hospital. Dalawang beses siya nag-seizure. Tapos pinalipat kami sa malaking hospital. Nung umuwi ako, naghanap ako ng ambulance. Pagdating ko dun sa public hospital na yon, tinanggal na siya ng suero, wala na ring oxygen. Eh di ba po pag nagsi-seizure, nawawala ng oxygen yung utak ng tao. Along the way po, akala ko, yung pikit-pikit niya na yun, matutulog lang siya. Then, yung pagdating namin ng Tondo General, wala na. Wala na siya. Mm. Parang na po, what if what if to sa akin kung hindi ko siya tiniis, hanggang ngayon buhay pa siya. So, sinisisi mo yung sarili mo sa mga nangyari? Opo, naisip ko siya. Kahit magka 2 years na, sakit pa rin. Parang kasalanan ko pa rin siguro kung hindi ko siya tiniis, sana buhay pa siya. Nasaan yung nanay mo? Nandito din po. Nasaan Matanda yung- na din po yun. Yung isang kapatid mo? Malaki po siya sa amin eh. Okay. Ikaw ba ay may trabaho? Ilang taong ka na ba? 37 na po ako, single mom. 37, Single mom. Single mom. Yung- Okay. Okay. Yung 4 na bata, nasa inyo din. Opo, bali 3. Yung isa po nasa Boys Town. Sa Boys Town. Opo, kasi hindi po kaya eh. Okay. Mahirap ang buhay. Sobra. Sobrang hirap ng Ang buhay. hirap. Ang hirap na mahirap. Oo. Ang daming issue, ang daming kwento na nagkasanga-sanga at ang mahirap dito, lahat 'yon pinapasan mo. Opo. Sinisisi mo yung sarili mo, nakasalanan mo yung lahat. Mhm. Opo.
Sige, unahin muna natin itong, alin doon ang gusto mong unahin? Paano ko mapapalaya yung sarili ko na hanggang ngayon sinisisi ko yung sarili ko. Hmm. Okay. Kumusta naman ang relasyon mo sa nanay mo? Ano po? Okay lang Malayo kayo? din po ako sa nanay ko eh. Aha. Alam ba ng nanay mo yung nangyari sa'yo last time? Hindi po. Hindi. Hindi. So hanggang ngayon ay pasan-pasan mo yung krus na yon, no? Opo. Pero napapansin ng nanay mo yung relasyon mo sa tatay mo. Nung ano na po, nung nalala na yung sakit niya, parang sabi, ang tigas-tigas mo naman, bakit hindi ko daw iniintindi yung tatay ko? Hindi nila ako naimik. Okay. Yung tatay mo ba ay humingi ng sorry sa'yo? Ano po, nung nangyari po yun, mga ilang araw na hindi ko siya pinapansin. Parang, dadabi po ako, nakikita ko siya. Tapos sabi ko dun sa anak ko, opo, magsisiyasa, magsabi ka sa akin, gano'n. Babae din yung anak mo. May anak akong babae. Yung mga- Tatlo po kasing anak ko. Yung mga pamangkin mo. Puro ano po, 3 babae, 1 lalaki. Oh, Tapos ilan yung anak mo? Isa, babae din. 3. 3 po. Ay, ang Isa po, dami! 3 din. So, 6 na bata yung nasa puder at pangangalaga mo. Yung ate mo, hindi ba tumutulong? Wala na po yung ate ko nga. Hindi, yung isa. Di ba bunso ka? Kuya ko po. Kuya, asaan? Nagbibigay po minsan. Okay. Kasi may family na din po siya. May trabaho ka nga. Ulit, may trabaho ba? Opo, meron. Oo, kailangan niya magtrabaho. Tapos yung lola yung mag-aalaga. Oo. Nako, mga kapuso, mga kabarangay, ang bigat ng pinagdaraanan ng ating bida. Yung mga ganitong senaryo, parang, alam mo yun, yung sinisisi mo up to now yung sarili mo kasi wala kang ginawa. Pero nangyari na eh. Ang masakit nito, pati yung nanay niya is parang nag-iba na yung treatment sa kanya. Kasi nga, akala niya tiniis niya yung tatay niya. Okay, so kumusta ka na ngayon? Time nga po, may time po na pag naiisip ko siya, hindi naman na po ako galit. Parang ano lang po na, gusto ko sabihin sa kanya na, pinatawad na kita. Sorry din kasi late kita nagdala ng ospital. Yun yung din-clear sa ospital na nandito na rival siya. Lumpasay talaga ako. Kasi hindi ko pa siya nakakausap tungkol doon. Sobrang bigat lang po talaga. Lalo pag naaalala ko siya. Oo. Alam mo yung bigat na nararamdaman mo, yung sinisisi mo yung sarili mo, ito yung mga bagay na hindi muling magbabalik at magbibigay buhay sa kanya. Ang siguro yun na talaga yung oras niya. No? Opo. Kahit papaano naman, may ginawa ka din naman. Hindi naman sa tiniis mo siya at tinitingnan lang habang nauupo siya. 'Di ba? Ikaw ba tatanungin ko? Yun ba ang tama? Enough ba yung ginawa mo? O dahil nakukonsensya ka kasi dapat mas may ginawa ka pa? Nakukonsensya po ako. Kasi ano ko sa sarili ko na siguro nung gabi na yung pinagawa na siya sa hospital. Baka paano siya. Kasi nung binato namin siya, wala na mababa na yung BP niya. Nagsisisure na siya. Sabi mo kasama mo ang nanay mo sa bahay. Opo. Anong sabi ng nanay mo? Gabi na kami nung nakauwi. Tapos yung hindi ko marekta sa kanya. Hinahanap ko si Papa. Saan kayo galing? Doon nga po sa Tondo. Saan? Pinala namin. Kaya from GMA po, binigay namin sa Tondo General. Nawala yung boses mo. Nawawala yung boses mo. Medyo may Opo. hineten. Hindi, yung medyo hindi okay na yung tatay mo. Saan kayo galing? Yung medyo, ano po, Di ba dapat dadalhin na yung tatay pero medyo tiniis-tiis mo ng konti. Nasaan Nasaan kayo ka nun? ngayon? sa bahay lang po. Sa bahay lang. Opo. Okay. Pero humihingi na siya ng tulong. Si mama po. Sa'yo? Opo. Okay. Hindi siya yung natulong sa akin kasi hindi ko siya kinikibot. Hindi kami nagkikibot sa biyahe. Ito yung mga bagay na ito yung mga bagay na itinanim mo
Tapos, ito yung inaani mo. 'Di ba? Kumbaga, kung naging maayos naman ang lahat, 'di ba? Gagampanan ko naman yung lahat. 'Di ba? Oo. Ay siya. Kumusta kayo ng nanay mo ngayon? Ano lang po. Hindi po kasi kami sa ibang na super close eh. Mm. Kasi may naging conflict din kami dun sa pagka wala nung ate ko. Bakit? Feeling niya kasi nagsiselos ako. Kasi nga yung namala yung ate ko, sinumbatan din niya ako na kung ngayon masaya ka na, wala ka nang pagsiselosan, wala ka nang kaiingitan. Teka lang, anong reason kung bakit nawala yung ate mo? Nagpikti nga po yun. Hindi, bakit nagbigti? Siyempre may dahilan. Bakit umabot sa ganun? Ano po yun eh, may bipolar, depression din. Depression din. Okay. Nako. Oo. Tapos, ikinabit din sa'yo yung issue. Opo. Anong sabi mo doon sa nanay mo nung sinabi na, masaya ka na, wala ka na magsaselosan? Ang sakit nun. Umiyak po ako. Sabi ko, bakit mo ako sinasabihan ng ganyan? Kasi parang kasi lagi niya sinasabi sa akin na intindihin mo ang ate mo kasi may sakit. Hindi normal yung isip, ganyan. Ano bang ginagawa mo para ma-feel ng mga tao na ganun yung trato mo sa ate mo? Hindi ko din po kasi siya iniimik. Taon ko na po siyang hindi iniimik. Dahil? Kasi po nung way back, isang taon na po yun, may ginawa po siya sa anak niya. Oh. Parang nagising po yung bata na hinihimas-himas niya. Tapos nagkagulo nun, galing ako sa trabaho nung pag-uwi ko. Kasi bakit nagkakagulo, ganun. Ganun nga rin nangyari. Tapos, siyempre nagalit din ako kasi tita. Tapos po after a month lang nagbalikan sila. Nagalit ako sa kanya. Tapos po noon, mga 3 months nang nangyari yun, nagbalikan sila. Nahuli yung asawa niya. Na? Sa drugs. May medyo komplikado pala talagang pamilya niyo, no? Nakakaloka. Opo. Ay. Tapos po, nakulong po yun. 2 years. After 2 years, tinanggap na naman niya. Wala kang kinalaman. Wala kang kinalaman dun sa kung ano mang pinagdaanan niya. Yes. Kasi ikaw, yung tao na, alam mo yung tama sa'yo, ay hindi mo kinukonsente kung ano yung tama. True. Ipinaparamdam mo sa kanila na mali ang iyong ginagawa at kailangan mong itama. 'Di ba? Na hindi okay yun sa akin. Yes. 'Di ba? Na mali ay mali, hindi pwedeng konting tama, konting mali. 'Di ba? Tapos, ikaw yung tao na mapagdamdam. Yes. Tapos siya yung hindi mapagsalita. Oo. Hindi kita papansinin. Ganun. 'Di ba? At kaya mong panindigan yung ganong karakter kasi yun ka na Kahit eh. gaano katagal, sabi. Oo, yung ka eh. Oo. Yun ka eh. Kaso, ang double blade kasi yun, what I'm trying to say is, hinangaan ko na kaya mong panindigan yung mga emosyon at desisyon na ginagawa mo. Kaso, may balik din yun sa'yo. Kumbaga, hawak-hawak mo sa yung kamay, yung molten rock. Kaso, napapaso ka din nun, which is, ito yung umuusig sa'yo. Opo. Diba? Na kapag medyo leading sa negative yung outcome, parang parte of that negativity, yung pagkakamali, o kung hindi maganda yung kinalabasan, parang pakiramdam mo, parte ako kung bakit nangyari yon. Kasi kung may nagawa ako, Okay pa sana. baka iba yung Yes. kinahinatnan. 'Di ba? So ngayon, ito yung mga regrets na nararamdaman natin sa buhay. Opo. Mm. Bali po kasi nun, Papa Ace, Papa Mark, bago po kasi nun, November 5 po yun. 4 p.m., kakagaling ko lang sa trabaho nun. Sumilip pa yun yung ate ko. Hindi ko alam kung sumilip siya, kung gusto niya akong kausapin, o hinahanap niya yung dalawa niyang maliit. Tapos di ko po siya pinansin. Nagsara siya ng pinto. 4:45, umuwi yung bunso na 9 ay 8 years old. Kinakatok ni mama niya. Yung pinto nila medyo may siwak. Bigla na lang po siya sumigaw na, Lola, tita, si mama may tali, nakatali. Yun po, yun. Bigla ako napatakbo, nasip ako yung pinto, nakita ko siya nakasabit na. Sinisig ko rin yung sarili ko noon. Sabi ko, basit kinausap ko siya. Sana hindi rin niya yung ginawa.
Aray, ano ba yun? Kaya hindi Nanginginig yung ako. inaalis sa akin ni mama na tigas-tigas mo. Okay. Okay. Ang akin hindi ko naman alam. Hindi ko alam na gagawin niya yun. Oh. Okay. Kasi wala naman tayong control sa desisyon ng ibang tao. Oo. Wala tayong control sa kung ano ang pwede nilang gawin. Kasi buhay nila yun eh. 'Di ba? True. Kaya if ever may isang tao na gusto tayong kausapin kahit tapik lang sa batok. Kausapin natin. Oo. Importante At yun. saka itong mga tao na to eh hindi naman estranghero. Depression is not a joke. Tama, may mga pinagdaraanan. Yes. Ganito na lang. Wala na tayong magagawa kasi bahagi na yun ng nakaraan. 'Di ba? Kung sisihin man natin ng paulit-ulit ang ating sarili, wala din namang mababago. Nangyari na yun. Alam mo, ang maganda sa buhay, kung bakit parang morning is a new beginning. Yes. Kasi ibig sabihin habang humihinga tayo, tumitibok yung ating puso, may chance tayo na maitama kung ano ang mali. Humingi tayo ng kapatawaran sa ating mga nagawang kasalanan at gawin kung ano ang pwede nating masimulan. True. 'Di ba? Ang iyong ama wala na, pero nandyan ang iyong ina. Kayo na lang dalawang ang magkasama. 'Di ba? Ang ate mo wala na, pero nandyan yung mga pamangkin mo na pwede mong tulungan. 'Di ba? Opo. So ngayon, kung na inuusig ka ng konsensya mo kasi marami kang mga bagay na hindi nagawa, baka pwede ka pang makabawi at tulungan at gawin kung ano yung pwede mong gawin. 'Di ba? Hindi mo pwedeng ikahon ang sarili mo dun sa box ng pagsisisi, ng nananliliit ka sa sarili mo, na umiiyak ka. Hindi pwede ganun. Hindi matatapos ang ikot ng mundo dahil ikinukulong mo lang yung sarili mo doon. Baka magaya ka sa ate mo. 'Di ba? Baka mas lalong lumalim ang sugat na nararamdaman ng nanay mo. Ngayon, pawiin mo siya doon sa mga bagay na ikakabuti ng relasyon mo, ikakabuti ng buhay mo. 'Di ba? Diyan nga po, yan sa kanya na feeling niya at sa akin ng strong ko. Hindi ako makapag-open sa kanya na nahirap na ako. Na hindi ko pa kaya lahat. Bitbitin. Ano po? Okay. Anyway, anong gusto mong itanong sa ating mga bida-bida? Ayun po, paano ko mapapalaya yung sarili ko sa mga what if po. Okay. Anyway, tanungin natin ang ating mga bida-bida at let's see kung ano yung mga magiging komento nila about sa story mo. Okay? Ano po? Ang sabi dito ng ating mga bida-bida, sabi ni Fallen. Taray. Sabi niya, hindi biro ang pinagdadaanan ng caller. Kung kaya mong dayain ang sarili mo, ilihis ang isipan mo sa dinadamdam mo, baka sa ganon makalaya ka na. Pero sa pero sa bayaw mo, wag na palayain. Doon na lang siya. Ano Sa daw? bayaw? Ewan ko dito. Ano to? Sabi niya parang dayain. Hindi mo madadaya yung sarili mo. Oo. Oo. Pwede mong, meron kasing ang tawag doon yung parang yung chosen amnesia. Parang selective amnesia. Oo. Pero kalimutan. Pero may mga pagkakataon na susundot at Andun susundot yan yan sa'yo. Please. So ngayon, di ko na lang, humingi ka ng tawad sa kanila. True. At palayain mo yung sarili mo. Kasi ginagapos niya yung sarili niya eh. Mm-mm. Dito sa mga bagay na to. Kaya nga sabi ko, halimbawa, dapat kung manluloko ka. Pangatawanan Diba? mo yun. Oo. Hindi pwedeng mabait ka kinabukasan. Ito yung nagiging problema yung facade mo, you're strong. Pero deep inside ay kumbaga durog na durog ka na. Oo. 'Di ba? True. Yun yung mga ganitong tao si Rhea. Mm-mm. Deep inside durog na. Kaya maraming alam mo yung mga tao na yung prone sa depression and anxiety. Sila yung Ganito yun. Ngayon, yung akala mo ang saya-saya, tawa-tawa, Oo. ganyan, pero hindi mo alam doon sa kaloob-looban niya pag mag-isa na lang siya, sobrang lungkot. ito na. naman, what you see is what you get. Mm-mm. Na ganito ako, ganyan, paninindigan ko to. Kaso, sa huli, hindi pala kaya niya. Oh, Yan yung nagiging problema. 'Di ba? Na parang I did something wrong. true. Tapos ngayon, nandun lang tayo, I did something wrong. Wala tayong ginagawa to amend, na humingi ng tawad, to reconcile, at saka ano yung pwede kong gawin
para makabawi, 'di ba? Okay. Eto, ang sabi pa dito ni Alvin, sabi niya, pumunta ka sa simbahan at magkumpisal ka. Paglabas mo ng simbahan, magaan pa sa papel ang lahat ng bigat na meron ka ngayon. After ng simbahan, kausapin niya yung nanay niya. Totoo. Oo. Kasi wala naman siyang kinalaman at kasalanan doon sa atin niya. 'Di ba? Yung nanay niya binabato. Ganun kasi mga tao, kailangan may batuhin tayo at may ituro. Ay, number 1 yan. 'Di ba? Para itakas yung Kapag- sarili natin sa mga bagay-bagay. Kapag may nangyari, Mhm. 'di ba? Naghahanap agad yung sisisihin. Oh, yung nguso, nakanguso. Ano Yung hintuturo, nakaturo. 'Di ba? Yung bato, binabato kung kani-kanino. Pero, Tunay yan. Para maka-escape sila dun sa galit at saka dun sa, kumbaga, ano ba tawag doon? para may sisihin. Para nandun lahat ang focus sa ano. Oo. Anyway, ito pa, si Sheila. Sending hug, ate. Sobrang relate po ako sa'yo. Hindi po madali ang makaranas ng depression. Sobrang hirap po. To the point na gusto mo ring isuko ang laban ng buhay. Kaya ate, cheer up. Huwag mo nang isisi sa sarili mo. Mag-pray ka lang. Alam mo maganda kapag nakatira ka sa bundok. Bakit? Pag may problema ko doon, isinisigaw ko. Uy, totoo, no? Tapos nag-e-echo siya, ang sarap sa pakiramdam. Tapos kapag medyo, kailangan mo kasi ng extension of yourself. Totoo. Kung ako sumisigaw sa bundok tapos may nag-e-echo-echo, di yun. Alam na ng buong kuwan, kabundukan. Ano ba yung sinigaw ko doon? Ano? Hindi ako tuloy! Diba? Kaloka. Hindi ako tuloy. Tapos kinabukasan, yung mga Ah. tao, tumatawa na sa akin. Alo. Hala. 2022 kasi ako ngayon 22 na si Papa Marky, hindi pa tuloy. Anyway, sabi ni Luella, advice ko lang, siguro it's time for her to forget the past. At palayaan niya sarili niya kung anumang masasamang mangyari sa buhay niya. Focus na siya sa anak at pamangkin niya. At bukas, nakakaharapin nila. Hindi ako naniniwala na forget about your past. Hindi mo naman talaga kasi magagawa Oo. yun. Kasi, ang mangyayari kasi niyan, parang nabubuhay ka na lang doon. Diba? Na-overcome mo na lang siya. Ang dapat mong gawin, yakapin mo ang iyong nakaraan. Yes. Tapos, harapin mo ang paparating na bukas. Oo. Diba? Ganun yun. Bahagi na, kung yung mga lamat, yung mga gasgas, bahagi yun kung sino ka. Diba? Bahagi na kung sino ka. Pero, hindi nun ma-identify ang kabuuan mo as Oo. you. Diba? Isa lamang yun sa parte ng aking pagkatao. Diba? Oo. Tsaka hindi naman talaga natin nakakalimutan ng mga bagay-bagay. Oo. Nandyan lang siya. Minsan lang talaga nawawala kasi nakafocus tayo sa iba. Pero dumarating yung time, sumusunod, ay, oo nga. Oo. Alam mo, kaya na-amaze ako kapag nakakita ako ng matanda. Even though nakakatakot pag tumatanda, pero na-amaze ako. Kasi yung physical na itsura nila ay refleksyon ng kanilang pagkatao at pinagdaraanan. Totoo. Yung kanilang kulubot na balat, Oo. yung kanilang puting buhok, 'di ba? Yung kanilang ngipin na tatatlo na lang, hiwa-hiwalay pa. Yung kanilang Diba? ibang kakaibang amoy. Oo, yung mint-mint. Pero ito ay kumbaga narrative ng mga kwento na kanilang pinagdaan. Kumbaga, pinatatag na sila ng panahon. Ay. Di ba? True. Di ba? At tuloy ang buhay. Yes. Ganun yun. Eto, sabi pa dito ni Belen, napakahirap ng pinagdaraanan mo pero mas mabuti sabihin mo ang lahat sa mama mo. Hindi man siya maniwala, nakaalpas ka sa kahon na kinalalagyan mo at ang mas mabuti lumapit ka sa ating Panginoon. Siya na ang gagawa ng paraan para sa mga nangyayari sa'yo at ituturo sa'yo ang lahat ng gagawin mo. Pray lang. Oo. Dito naman ang gagaling yan. Yung safe ka, yung bata pa lang, na-establish na yung rapport between yung each member of the family na, pag ikaw nagkwento ka sa akin, kakampi mo ako. Oo, paniniwalaan kita. I will listen. Yes. Diba? Nandito ako Mm-mm. na no matter what happen, ikaw anak ko, ako yung magulang. True. Diba? Na kapag sinabihan kong ganito, maniniwala ka sa akin and you can protect me. Doon nabubuo yung trust. Di ba? Exactly. Kapag nakapag-establish po tayo ng ganun, magiging madali na yung lahat. Kasi, minsan kasi, ito sa pamilya,
kung sino pa yung mga magulang natin, doon pa tayo nahihiya na magkwento. Exactly. Kasi feeling natin, i-judge tayo, sabihan tayo ng hindi maganda. Which is hindi. Alam mo, ngayon nararanasan ko yan sa panganay ko. Oo. Na dati, nagkukwento siya sa amin about after school. Oo. Sabi niya, Dad, Ma'am, ganito nangyari sa akin with my classmates and all. Pero ngayon, naglilihim na siya. Hello. Yung mga bagay na kinuha na, nirespeto naman namin. Yung mga inililihim niyang bagay. Oo. Pero, may mga bagay siya na ikinukwento sa amin. Oh, At- yun at- ang importante. Kuha na kami doon. Okay na kami doon. Tiwala na kami doon. Kasi nagkikwento sila. Na at the end of the day, may mga bagay siya na itinatago sa kanyang sarili. Pero, kapag kailangan niya ng magulang Mm-mm. to share something about his life, nandun kami to listen. Okay na kami doon. Oh, ako kasi growing up ako, hindi talaga ako pag hindi lang nagtanong yung mother ko, kumusta ka, ano nangyari. Ganun, pero yung ako mismo magkikwento, hindi kasi baka kasi natatakot ako dati na magkwento. Hanggang sa ayun, natuto na lang din na gano'n, nabuhay ng gano'n. Yun yung alisin natin Yes. sa isip natin. Kasi hindi pala siya maganda. Oo. Kasi sa lahat pala, dapat ang pinagkakatiwalaan natin ay yung parents natin. Okay lang yan. Himayin nyo kung ano ba yung bagay na pwede kong ikuwento at Oo. hindi. Pero syempre, Pero- dapat may secret ka pa din. Oo, at saka dun sa Importante mga yun. pagkakataon, kaya nga sinasabi ko lagi, dapat alam mo kung sino yung kakampi mo at kaaway. Mm-mm. 'Di ba? At ang magulang mo, siguro naman 70% na leaning on Mm-mm. mga kakampi mo yan. Yes. 'Di ba? May mga iba lang talaga na katulad nito yung tatay niya. Ha ha ha. May pagkakataon na hindi 70% nakakampi. Yung mga ganon. Ay nako. Anyway, mga kapuso, ano kaya ang masasabi ng ating bida na si Rhea? Hello, Rhea. Hello po. Ayun po. Pagkuhan ako, pag halimbawa mabigat yung pakiramdam ko, una, paminsan itutulog ko. O kaya Okay. iiyak ko. Oo. O kaya yung ginawang, katulad na ginawa ko, yung huhugot ka ng malalim na hininga. Tapos biglang, buga! Ako bibilang ko ng mga 20 seconds. 20 seconds? Pagka-inhale. Oo. Tapos, 20 Unti-unti seconds. mo Tapos, i-release. hindi. Tapos, biglang, pagka-release mo, hihikabin ka, antokin ka. Di ba? Papahikab ka. Ang bigat nun sa puso eh. Exactly. Di ba, Rhea? Pero Nararamdaman ako- namin yung, lalo na siguro Ako, sa'yo. nagpe-pray ako. Pwede. Promise. Madalas ako nagpe-pray. Lalo na kapag meron akong pag binabagabag ako ng mga bagay-bagay. Konsensya? O parang gano'n. Sabi ko, Lord, patawarin mo ako. Hindi, charot. Hindi, humihingi ka ng guidance kasi sobrang Oo. importante. Oo. Kasi minsan talaga, alam mo, ramdam mo na kahit hindi mo siya nakikita, ramdam mo na naririnig ka niya. Ganun. Yun nga yung extension ng sarili mo dun sa mga Yes. bagay na pinagdaraanan mo. Mm-mm. Kung sa'yo, ganun yung ginagawa mo, basta mas makakatulong sa'yo. Exactly. Wala namang problema doon. True. Diba, Rhea? Opo. Alam mo yung ate mo, thankful sa'yo. Oo. Kasi akalain mo yun. Dapat yung bunso yung mga nag-i-NRT dyan. Yes. Diba? Ikaw, Oo. tumayo Ikaw ka ng nagtatrabaho. diba? Binubuhay mo yung mga anak niya, even though hindi mo kaya lahat. Oo. Pero thankful siya na yung iniwan niyang responsibilidad na tinakasan niya, ikaw yung gumagawa. Diba? Opo. No. Ngayon, ang isang bagay, I'm not sure ha, kung kaya mong gawin sa nanay mo para maipaliwanag mo kung bakit ganun yung ginawa mo. Pwede mong piliin na sabihin sa kanya kung ano bang nangyari or itago mo na lang. Hindi niya kasi maiintindihan at patuloy niyang iisipin na ganun ang ginawa mo sa kanya. Diba? Opo. Mali naman talagang ginawa ng tatay mo eh. Totoo. No? Ngayon, ang gusto kong isalba, yung relasyon mo sa nanay mo. Diba? Tapos, pag sumusweldo ka, bigyan mo ang nanay mo ng pangmadyong. Hoy! Hindi nagmamadyong. Hindi ba nagmamadyong? Oo. Nananahi. Nananahi ang nanay mo. Diba? Kasi kayo na lang dalawang magkakampi. Totoo. Yung kuya mo nasa ibang pamilya na, syempre, pamilya niya iniintindi niya. Diba? Tapos marami kang chikiting at responsibilidad. Ngayon, ang gusto ko lang kaysa intindihin mo yung mga bagay na nagpapabigat sa'yo at wala ka nang magawa, intindihin mo na lang yung mga chikiting mong angko cute, manang-mana sa tita nila. Diba? Opo.
Opo. O kaya kaysa magmukmuk ka dyan, maghanap ka ng afam. Ay, taray. May kakilala ko. Talaga? Kwan siya, may asawa siya. Ay, huwag naman yung may Batugan, asawa. hindi. Batugan yung asawa niya. Tapos, Pagkatapos, naghanap siya ng afam. nakipaghiwalay. Nakadalawa na. Oy, taray. Nakadalawa na. Nagbibilang. Oo, ha? sinasabi ko sa'yo. O, di ba? Opo. Hindi, pinapatawa ka lang namin. Sinabi ko lang, chinismis ko lang yung kakilala ko. Anyway, sino ang gusto mo bigyan ng mensahe? Hindi, ano mo ng decision mo? Decision mo. Ayun nga po, magbabalik loob ako sa totoo lang po, lumayo po yung loob po sa taas. Mm. Parang nag-question po ako na ano niya, bakit ganun? Mhm. Parang galit ka po ba sa akin kasi para lalang bigat-bigat po ng buhay namin. Mm. Tapos magkasunduan pa silang nawala. Mm. Babalik loob po ako. Oh, basta yun. Yung relasyon mo sa nanay mo. Ayusin mo Ako. din. Mm. Opo. Mm. Okay. Oh, sa mga karakter na naibahagi mo sa akin, sino gusto mong kausapin sa kanila? Yung tatay ko po. Okay. Ace, hawak-hawak kayo ng kamay. Uy, bakit? Sige. Uy! Ha? Hala ka dyan. Yung tatay niya. Okay? Sige. Go ahead, Rhea. Ayun, kung nasan ka man. Sorry, kasi hindi kita agad na or dinis kita, mas pinanay ko sa akin yung galit. Pero pinapatawad na kita. Sobrang namimiss na po kita. Barangay LS 97.1 Forever Number 1 Talk to Papa. Hello! Hello po. Good morning po, Papa Mark and Papa Ice. Hi, good morning. Ang pogi naman ng boses. Parang pwedeng pan-DJ ba? Oo, parang bagong gising lang, Thank you po. ganyan. Parang hubad, ganun. Grabe mo yung Parang walang imagination. saplot, ganyan. Tapos may muta. Charot. Si JR. Good morning sa iyo, JR. Welcome sa Talk to Papa. Balita na, may problema ka daw. Opo, problemado po. Anong problema, JR? Ano nangyari, JR? Uumpisahan ko po year 2012 po. Doon Teka- po nagsimula yung problema. Teka lang, JR, magbihis ka muna. Bis ka muna. Grabe to. Charot. Ano, year, ano? Year 2012 po. 2012. Okay. Oh, 10 years ago na. Oo. Opo, 11 years old pa lang po ako noon. Tapos, doon po nagsimula yung yung problema po kasi ako po yung panganay sa apat na magkakapatid po. Tapos namatay yung mama ko po sa pang-apat namin na na anak ng mama ko po. Tapos doon po nagsimula kasi yung papa ko po noon is nagtatrabaho po ng Manila. Probinsya po kami sa Bicol po. Bicol din. Bakit mga Okay. Bicolano Mga nagkalat taga- ngayon? Ano Oo. yan? Pumasok kayo sa loob, ha? Huwag kayong maglalabas. Opo. Okay. Tapos Tapos, yung papa ko po, umuwi lang ng Bicol 2 times a month po, yung parang ganun po. Oh, yan layo kasi ng ang layo Bicol. kasi ng Bicol to Maynila. Oo, pag Oo. pumunta ako ng Bicol, ang Si Papa Mike, 2 years. Hindi na, Hindi 10 lang. years na. 10 years na. Yung bahay ko nga doon, hanggang ngayon, hindi ko ba nakikita? Opo. Okay. Tapos po, nalaman dun po sa sa time na yun po, yung mama ko po nagkaroon po ng ibang karelasyon po. Ay. Alam ko po yun. Kasi po, nababasa ko yung sa cellphone ng mama ko na may kachat siya. Tapos minsan po pag di pa nagpapadala Wait yung lang. papa ko. Mama. Okay, buhay Opo, pa yung siya mama that ko. time. Okay. Opo, Okay. buhay pa po. Mm-mm. Tapos, ayun po, alam ko, parang that time po alam ko na po na merong iba yung mama ko. Tapos di ko sinasabi sa papa ko po. Mm. Tapos, nung umuwi po yung papa ko noon, nagstay yung papa ko ng mahigit 1 buwan po. Hoy! Hoy! Bumalik po. Grabe, grabe yung bakasyon ng tatay mo, ha? Oo, tumagal naman Opo, siya lang. tapos- Oo. Tapos bumalik po yung papa ko kaagad ng Manila. Tapos, nagtrabaho po ulit. Tapos yun po nalaman ko, nung bumalik yung papa ko, nalaman po ng papa ko na yung mama ko po nagdadalang tao, which is po yung pang-apat po na Hoy! pang-apat po. Hala, Okay. patay ko diha. So, sino ang Tapos- tatay?
Di ko po alam. Yun nga po. Ala. Oo, okay. Then, nung nalaman po yun ng papa ko, umuwi po siya, kinausap niya yung mama ko. Tapos, pag nag-uusap po sila, naririnig ko po na pag nag-aaway sila na sinasabi ng papa ko na hindi daw po sa kanya yung baby na dinadala ng mama ko. Ay, kanino yung baby? Opo. Tapos, tinatanong po ako nun ng papa ko kung alam ko daw po yung nangyayari or alam ko po ba na may lalaki yung mama ko. Anong sagot mo? Di ko po sinasabi sa papa ko po kasi that time po, iniisip ko na lang po na itago na lang po kasi ang babata pa po namin, 3 po kami magkakapatid na maliliit pa na iniisip ko po na kung maghihiwalay po sila, paano na po kami kasi maliliit pa po kami. Tapos yun po, tapos nung nalaman po ng papa ko na buntis nga yung mama ko, bumalik ulit po siya ng Manila kasi na ayaw niya pong makita yung mama ko. Ay. Naiinis po siya. Kasi nakikita meron na yung siyang mama ko. kutob. Kotob? Kutob, brother! Kutob! Ano yung kuto? Kutob! Tapos, Okay. 9 months na po yung siya ng mama ko. Nag-decide po yung papa ko pong umuwi ulit ng Bicol. Ah. Tapos, that time din po, dinala yung mama ko, emergency dinala po ng hospital. Ah. Tapos, after po nun, pakapanganak po ng mama ko, namatay po yung mama ko, pero buhay po yung baby. Ah. Ano yung baby? Babae, lalaki? Lalaki po. Ah. Oh, tapos? Tapos, ayun po, nung namatay yung mama ko, tapos sinabi ko po sa papa ko yung totoo na alam ko po na merong lalaki yung mama ko. Oh, ang hirap. Ang bigat sa parte mo yun ah. Oo, and then may, Oo. may baby. Tapos siya... Oh. Tapos, gawa po ng papa ko, yung kapatid ni mama na wala pong baby, doon na lang po binigay ng papa ko yung baby. Ah! Yun po. Oh, tapos? po, nung simula pong umamin po ako sa papa ko na alam ko po yung nangyayari sa mama ko, alam ko po na may lalaki yung mama ko, doon po nag-umpisang nagagalit sa akin yung papa ko. Oh. Sumama ang loob niya sa'yo kasi noon din mo Sobra sinabi. Kasi kung ang nanay mo nanloloko sa papa mo, parang pakiramdam niya, ganun din ang ginagawa Kasi mo kasabot sa kanya. ka. Alam mo Ano? kasi. Tapos, magkasama pa po kami nun sa bahay. Di na po bumalik ng Manila yung papa ko. Ay magkakasama po kami sa bahay. Tapos, pag nalalasing po yung papa ko, ako po yung sinisisi ng papa ko na dahil daw po sa akin namatay yung mama ko. Kasi po nung nalaman po ng papa ko na hindi po sa kanya yung baby, madalas niya pong binubugbog si mama. So, yun po. Hanggang sa pag nalalasing yung papa ko, nagwawala po siya sa bahay. Tapos pag nahuli niya po ako, binubugbog niya po ako kung ano pong yung napupulot niya, pinapalo niya po sa akin. Tiniis ko po yun kasi ayoko pong lumaya sa bahay kasi po maliliit po yung mga kapatid ko po. Kasi what if po kung ako po yun naman yung umalis tapos yung mga kapatid ko po naman po maliliit yung bubugbugin ng papa ko. Kaya mas nag-stay na lang po ako sa bahay, tiniis ko na lang po yun. Tapos, di pa po isang taon namatay yung mama ko, meron na pong babae ulit yung papa ko. Ay, wow ha. Dinala niya din po yun sa bahay. Tapos nag-live-in sila, doon na po tumira sa bahay yung stepmom kong pangalaw. Din nabuntis po ulit ng papa ko. Tapos nung nanganak po yung stepmom kong pangalawa, namatay din po yung stepmom ko. Eh? Opo. Kung ano po yung nangyari sa mama ko, yun din po yung nangyari po sa pangalawang asawa ng papa ko. Binubugbog din ba ng papa mo yon? Po. Binubugbog din? Hindi po. Ang ano lang po is naging madamot po sa amin yung stepmom namin kasi po masasarap po minsan po kapag masasarap po yung ulam nila, pinapauna na po kaming magkakapatid kumakain tapos pinapaulam lang sa amin ng papa ko sardinas tapos sila po tinatago nila yung masarap na ulam doon po sila sa kwarto kumakain. Even yung papa mo, ganon yung treatment sa inyo? Ganun po. Pero sa... Sobrang galit. Laki ng galit po ng papa namin sa akin po. Sa aming magkakapatid po. So pati yung mga kapatid mo nadamay. Opo. Pero sabi mo kanina namatay na yung stepmom mo, diba? Oo. Opo. Yung baby din po yun, kinuha din po ng kapatid ng stepmom ko. Eh? Opo. Kapatid ng stepmom mo. Oo. Opo. Okay. Tapos ngayon po, ayun po, tuloy-tuloy pa rin. Nag-aaral na po kasi ako that time po, college po ako, first year college po. Then,
eh di po ako binibigyan ng papa ko ng pang gasto sa school sa mga projects na allowance po. Kaya nag-decide po ako mag-part-time job po. Anong trabaho mo? Ano po ako, cashier po ako sa Mart po, parang malaking ano po, Supermarket, gano'n. supermarket po. Okay. Yes po. Tapos, then, nung namatay ulit yung stepmom ko pangalawa, di pa isang taon, may dinala ulit yung papa kong pangatlo Nako, po. mga kapuso, mga kabarangay. Ang daming dinala. Diyan ka Anli. lang ha, balikan ka namin ha. Hadley. Ang dami naman niyang dinala. So may panibagong babae na naman. Feeling ko yung nanay niya, Mm-mm. di ba nalalaki? Mm-mm. Yung tatay niya, nambababae din at the Ah. same time. Feeling ko din. Kahit pa nun pa Anyways, mga dati. kapuso, mga kabarangay. Grabe no, ang bigat no, dire-diretso. Tsaka para sa isang supling, sa isang bata, Oo. na maranasan mo lahat ng ito, makakita mo lahat ng mga nangyayari, medyo mabigat Yes. Po. Okay. Yung nagkaroon ng pangatlong babae. Alam mo yung tawag sa lalaki na 3 beses na balo? Babalu. 3 beses eh. Talaga ba? Di ba una, Oo. pangalawa, pangatlo, hindi babalu? Oy, naku. So ano naman si Ste, dito sa pangatlong babae na dinala ng papa mo? Yung ako po tsaka yung mga kapatid ko dun pa rin po sa bahay, isang bahay lang po kami ng papa ko. Tapos inuwi niya dun yung pangatlo pong asawa ng Oo. papa ko. Tapos, pag wala po ako, pinagmumura po ng stepmom ko yung mga kapatid ko po. Ay, naku. Tapos, nagsusumbong po minsan yung mga kapatid ko sa akin na minsan daw po, di daw po sila binibigyan ng pang-almusal, di daw po sila binibigyan ng pang-bound sa school po. Walang amor yun talaga sa iyo Oo. kasi hindi naman kayo kaano-ano. Hindi naman kayo kadugo. At saka, kung pa Tapos- kayo, Tapos, intindihin. nung tumagal-tagal po yung relasyon ng papa ko tsaka yung stepmom ko po, dinala po ng stepmom ko po yung dalawa niyang anak. Ayan na. Opo. Okay. May anak. Okay. Tapos, nung nandun na po sa bahay yung dalawang anak ng stepmom ko, mas lalo pong gumulo yung naging sitwasyon po. Allah. Mas pinapaboran po ng papa ko yung anak ng stepmom ko po kaysa po sa amin. So, ayun po, parang nagpa-part-time po ako noon, uuwi po ako sa bahay, galing trabaho, nagsusumbong yung mga kapatid ko na ganito, kuya, ganyan, kuya. Inaano ako ng stepmom ko, ganun-ganun. Okay. Pero nag-aaral ka that time, diba? Opo, baliktad Pero nga po. nagpo-provide naman siya sa'yo, like pang tuition, ganyan. Wala Sa mga po. kapatid mo. Wala. Po. Sa mga kapatid mo? Wala po. Hello? Wala. So ikaw Wala yung din ikaw po. yung nagpo-provide para doon sa dalawang mong kapatid. Tinutulungan po ako ng lola ko, binibigyan minsan yung mga kapatid ko ng Ah. pang-bound sa school, binibigyan po ng pang-almusal, ganun po. Naku, mahirap. Kasi ang iniintindi ng tatay mo ay yung kanyang Panibagong babae. Tapos may dalawang anak. Opo. Kulang ay humihingi pa nga sa iyo. Opo, pag alam po ng sahod ng pag alam po ng papa ko na sahod ko po sa trabaho, hinihingian niya ako ng pambayad sa kuryente. Ayun po, isakto lang po na pang-allowance yung sinasahod ko po para sa school. Tapos minsan minsan po yung tira, kunwari po may tira po akong 500, yun lang po yung ibibigay ko sa papa ko na pandagdag sa pambayad ng kuryente. Tapos pag yun lang po na ibibigay ko sa papa ko, pinagmumura niya po ako. Pinagbubugbog niya pa po ako sa sinasabihan niya wala daw po akong kwentang anak. Shucks. Sabi ko po sa kanya nun, magpasalamat na nga lang po siya kasi dapat po ako yung tulungan niya sa pag-aaral, hindi ako pa po yung magbibigay na alam niya naman po na mahirap po din po yung sitwasyon ko. Tapos ayun po hanggang sa isa-isa po kaming pinalayas ng papa ko sa bahay. Saan kayo pumunta? Sa lola mo. Una po ako po yung lumayas kasi po yung dati nag-lasing po yung papa ko na pinagbubugbog po ako ng papa ko tapos muntik niya na po akong hampasin ng kahoy na may apoy po. Then buti po nakita po ng kaibigan ko. Oh. Then yun na po yung parang nireport ko yung papa ko sa police na. Tapos yun po na-blatter ko na po yung papa ko sa police station po. Di na po naulit yon. Parang sabi ng papa ko lumayas na lang daw po ako kasi wala naman daw po siyang napapala sa akin, parang ganun-ganun po. Tapos sinabihan ko po siya na sa sobrang galit ko po, syempre di po natin maiwasan makapagsabi ng hindi magaganda. Sinabihan ko po siya na hintayin mo na dumating yung araw na kapag nagkasakit ka, kami pa rin yung hahanapin mo kasi kami yung tunay mong anak. Wala po.
Pero sa mga nangyari po yun, wala po akong galit sa papa ko. Pero yung 10 po nandun kasi halos siya yung nagpapaaral ng 2 anak ng stepmom ko po. Isa pong college siya, elementary po yung pinapaaral ng papa ko. Tapos kami po, di man lang po kami kayang tulungan sa pag-aaral. So nag-decide po ako na mag-stop ng pag-aaral po. Then lumabas po ako ng Manila. Magtrabaho po ako kasi naiawa po ako sa sitwasyon ng mga kapatid ko po. Sabi ko po sa sarili ko na ako na lang po magpapaaral sa kapatid ko. Sabi ko po sa sarili ko na di baling di po ako makapagtapos basta yung mga kapatid ko lang po matulungan ko, mapaaral ko po. Mali. Mali yung decision mo na yun. Hindi ko susuportahan yung decision mo. Kasi, ikaw yung, kailangan mong tulungan yung sarili mo. Oo. Ikaw kasi yung lakas para dun sa 2 mong kapatid. Ngayon, kapag ikaw yung nakapag-aral, mas madali mo na silang matutulungan. Medyo tiis lang talaga. Opo. Alam ko po yan. Yun din po yung unang pumasok sa isip ko abang nandun po kasi ako sa amin, sa probinsya namin, hindi po talaga ako tinitigilan ng papa ko. Bakit walang ibang taong tumutulong sa inyo? Yun, kasi po yung mga tita ko naman po, yung mga kapatid po ng papa ko, may kanya-kanya naman pong pamilya na po. Tapos yung lola ko po, wala din po kasi yung mga binibigay sa kanya ng mga tita ko, is pang maintenance lang po nila. Kawawa naman. So, nag-decide na lang po ako na mag-stop na lang po. Tapos ako na lang yung tutulong sa mga kapatid ko po. So natulungan mo sila. Opo, pero yung mga kapatid ko po nasa side ng lola ko po. Okay Ah, naman okay. sila na okay naman sila sa ngayon. Opo. Ano na ang sitwasyon ngayon? Kumusta ang papa mo? Nung nakaraang pong August 28 lang po, nag-chat po sa akin yung kapatid ko na si Papa daw po. Na-stroke daw po. Okay. Tapos, na-stroke po inatake po ng stroke yung papa ko po na habang nagdadrive po siya ng motor na hinahatid niya sa school yung anak ng stepmom ko po. Doon po siya inatake ng stroke po. Mm-mm. Oh. Ng high blood po. Tapos, ayun po hanggang nag-video call yung papa ko. Umiiyak yung papa ko. Nasaan yung asawa niya? Hindi po siya. Ang mga nangyari po. Din po, kami din po ng kapatid ko po tumulong sa gastusin ng papa ko po. Talaga. Ano po? Nakagraduate na ba yung 2 mong kapatid? Hindi pa po. Ikaw, High kumusta? school po. High school. Ikaw, kumusta? Opo. Mahirap po kasi hindi ko po alam kung anong gagawin ko po kasi hindi naman po masyadong mataas yung kinikita ko sa trabaho. Parang ang hirap po kasi. Pero nandito ka pa rin sa Manila nagtatrabaho. Opo. Anong ginagawa Bumalik mo? po ako. Anong ginagawa mo? Ikaw yung nagbabayad ng mga gastusin para sa tatay mo? Ano po? Pang maintenance po. Ah. Okay. Ay, di ba may anak siyang may sinusuportahan siyang 2 batang yung anak nung Yung maliit na yung pangalawang high school po. Yun yung Ah. parang nag-aalaga din sa papa ko sa hospital. okay. So ngayon, same pa rin yung situation. Opo. Nagpapadala ka pa rin ng pera. Opo. So nahati pa yung gastusin mo Oo. para sa kanya, para doon sa mga kapatid mo. Opo. Ikaw ba ay may pag-unlad ng nangyari sa buhay mo? Mm-mm. Okay ka ba? Okay naman po. Hindi ka okay? Oo. Ang tagal mo sumagot eh. Oo, alam ko hindi ka okay. Oo. Tapos, Kasi hindi sapat pa yung kinikita mo. hindi ka pa ganun ka Opo. ka okay Oo, eh. para sa sarili mo, Tapos, para sa kapatid mo, para doon sa magaling mong Opo. ama, walang ganun, parang nairaraos lang baga. Oo. Ganun. Opo. Oo. Anyways, marami ang nakikinig na ating mga bida-bida na iiyak sila sa kwento mo. Ano yung gusto mong itanong sa ating mga bida-bida? Ano po? Wala. Anong gusto mong bigyang linaw? Oo. Linawin? Kung tama pa ba ang Ihingi ng ginagawa opinion? mo? Charot. Opo. Okay, sige. Sanungin na lang natin ng mga ating Anong mga masasabi bida-bida. Anong nila? masasabi nila sa Kay story RJ. mo? Ay, JR. Kay JR. Oo. Anyways, mga kapuso, babasahin po namin ang inyong mga komento.
Sabi ni Jean kay Kuya Caller, pwede siyang magtrabaho at mag-aral lalo na kung dito siya sa Manila. Sumama yung papa mo sa stepmom mo. Hindi pares yun. Magtiis sila. Sumama tsaka sumama. Magtiis sila. Ang priority ni Caller ay pagtapusin niya yung sarili niya sa pag-aaral. Totoo. Actually, yun talagang gusto kong ibigay na advice sa kanya. Oo. Yung decision, medyo may konting sakripisyo, Mm-mm. 'di ba? Pero sabi ko nga, pag nakapagtapos siya, mas madali na siyang makatulong sa kanyang mga kapatid At at, mas makahanap malaki ng trabaho. ang maitutulong niya. Oo. Sabi dito ay sobrang hirap ng kalagayan, sabi ni Adrian. Sabi ni Shane, cheer up kuya, you did it. Kaya mo yan. Huwag kang susuko. Laban lang, sabi ni Inday. Cheer Oh. up. Grabe, oh. Oo. Laban lang, sabi ni Jack Ramos. Sabi ni Nanette, alam mo JR, hindi mo kailangang pasanin lahat ng problema sa sitwasyon ng tatay mo ngayon. Kung meron man, dapat mag-asikaso sa kanya lahat ng pangangailangan ng tatay mo, pati pinansyal. Yun na yung kinakasama niya ngayon. At yung mga anak ng stepmom mo. Kasi yung obligasyon ng tatay mo sa inyong magkakapatid, ikaw na ang nag-iintindi. Pwede ka namang mag-abot sa kanya, why not? Pero wag naman na magsasakripisyo yung need nyong, masasakripisyo yung need nyong magkakapatid. Alam mo, kaya mas bumibigat yung sitwasyon niya. Pinapasan niya lahat ng mundo. Totoo. Pinagsasabay-sabay niya lahat yung problema at nabibigyan niya ng kakapiranggot na solusyon. Oo. Kaya nangyayari, babagsak siya. Totoo. 'Di ba? Mas lalong walang mangyayari. Mm-mm. Oo. Sabi dito, sundin mo kung anong sinasabi ng puso mo para sa huli, wala kang pagsisihan. Ay, Oh. pagsisisi na. Sa- Ngayon siya pa yung magsisisi. Grabe naman kayo. Sabi ni Jack, kung ako yan, di ko tutulungan ng tatay mo. After 10 years, sana nakatapos ka na kung ikaw ang pinag-aral, hindi ang anak ng stepmom mo. Nakakagigil. Tapos ngayon, baldado, magpapakabait sa'yo. Isipin mo maigi ang hirap na pinagdaanan mo. Tapos porke nagkasakit, tatawagin kang anak. Huwag mong tulungan, yaman mo siya. Ay, ang tigas ng puso ni Jack. Mahirap kasing alam mo yung ito yung sinasabi ko na natanim na sa buo mong pagkatao. Oo. Puso mo yung kailangan mong tulungan yung Yes. pamilya mo. Oo. 'Di ba? Ang hirap kayang labanan nun sa sarili mo kasi at the end of the day, parang ang tingin mo, naging mabuti ba akong tao? Totoo yan. 'Di ba? Ayun, nalobat na yung Pero phone hindi, ko. hindi makatiis ang ating bida eh. Hindi. Alam mo yon, yung dahil sa mabuti siyang tao, tutulungan niya hanggat kaya niya, for sure. Nakakaiyak naman, Papa Marky. Be strong, kuya, para sa mga kapatid mo. Pray ka po palagi. Ako, naiyak din sa kwento niya. Huwag kang mawala ng pag-asa. Lahat ng sakripisyo mo, may kapalit din yan balang araw. Ay, nako. Anyways, mga kapuso, ang ating bida, for me, dapat niya munang tulungan yung sarili niya. Ayusin niya muna yung self niya. Hindi mo kakayanin lahat pagsabay-sabayin yan. Totoo. Ngayon, pumili ka kung sino isasakripisyo mo. Totoo. Hindi ko sinasabi yung tatay mo. 'Di ba? Hindi ko sinasabi yung kapatid mo. Alin yung priority mo? Ah. Totoo. Ako, panguhuli ko yung tatay ko. May jowa ka ba ngayon, JR, na nasasabihan ng problema mo? Wala po. Sad. Nasad ako for you. So, paano lang yan? Parang kinikim-kim mo na lang, ganun. Opo. Pero at least ngayon, nailabas mo na. Anong plano mo? Anong plano mo ngayon? Like, papatapusin mo ba ng pag-aaral yung dalawa mong kapatid? Susuportahan mo yung Opo. tatay mo? Ganun po yung gagawin ko. Parang tutulungan ko na lang yung mga kapatid ko tsaka yung papa ko. Anong plano mo sa sarili Sa'yo. mo? Oo. Siguro, bahala na po. Ay, buti ka. May plano ka sa ibang tao tapos sa sarili mo. Mahirap yun. Mali, no? Oo, hindi dapat ganun. Dapat may plan ka muna sa sarili mo. Mhm. Opo. Oo, kasi kung hindi naman ganun sobra-sobra yung resources that you have, tapos pagsasabay-sabayin mo lahat ng responsibility, mahihirapan ka talaga. Ganun kasi ginawa ko. Sabi ko sa mga kapatid ko, taste muna kayo. Jeez. Tapos kapag okay na ako, nakabuelo na ako, doon ko kayo tutulungan. Totoo. Ayun na okay na. I'm not for sure, yun yung formula ko, it will work out sa'yo din. Oo.
ayun, na nakapagpatapos na naman, so sila na yung tumulong sa iba. Ba, tama na, kapalang mukha niyo. Ikaw kasi dalawa lang yung kapatid mo. Oo. Kami madami. Okay. Ilang taong ka na, JR? 22 po. Tato, bata Bata? pa. Okay. Para ganun talaga eh. Kanya-kanya tayo ng mga pinagdaanan at problema sa buhay. Inataon ka sa ganyang sitwasyon. Medyo minalas ka lang ng konti. At saka, yan yung magpapatibay sa'yo eh. Oo. Yung mga ganyang pinagdaraanan na yan. Naku, tibay na nga nito. Oo. Pag hinampas mo to, yung ng kwan, ay yung maliliko. Yung mga nagiging sandata natin eh. 'Di ba? Pag may mga dumating na oras, parang kayang-kaya na lang nating lampasan. Oo, pero hindi sa lahat ng pagkakataon ganun ha. Oo. Yung mga sumusuko din. Yes. Ay sabi namin, pagtibayin mo yung sarili mo. True. Hindi sa lahat ng pagkakataon, panalo ka. No? Oo. Opo. Oo. Tsaka, ano pa ba? Mm-mm. Huwag ka muna magjowa kasi intindihin mo pa yun. Ay, Tapos, True din naman. Oo. Ayun. Basta galingan mo na lang sa trabaho mo, baka ma-promote ka. yes. At kapag may pagkakataon, balik ka sa pag-aaral. Oo. Kuha ka ng scholarship, ganyan. Oo. Nakapag-awaral ako, scholarship ako. Oo. O kaya naman, meron mga tao na handang tulungan ka, i-grab mo. Oo. Basta wag kang hihingi. Nagkukusa mga magbigay. Oo. at saka kapag ganon, syempre, alamin mo din, baka naman mamaya may kapalit. Ay! Ayan sila, kaya nga tinatanong kita, hindi ka bang gawin lahat? Ay! Hindi ka bang gawin lahat? May pinapatawa ka lang namin kasi alam namin na ang bigat-bigat na yung nararamdaman. No? Anyways, JR, nakikinig yung papa mo ngayon. Ano gusto mong sabihin sa kanya? Kung nakikinig ka man ngayon, wala na po akong pakialam sa mga hindi magagandang nangyari po sa akin, sa ating dalawa po. Pero, handa po akong tumulong sa'yo kasi kahit anong mangyari, tatay pa rin po kita. At dahil po sa'yo, wala din po ako sa kung nasan po ako ngayon. Yun lang po. Tutulungan kita hanggat kaya ko po. Kayo po ng mga kapatid ko. Yun lang po. Barangay LS 97.1. 97.1. Forever. Number 1. Barangay Love Stories. May iba't ibang paraan ng mga tao para malaman ang mangyayari sa kanilang kinabukasan. May mga gumagamit ng tarot cards, palm reading o madalas ay binabase sa zodiac signs. Ikaw kapuso, paano mo gustong malaman ang kapalaran mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Geneva, 27 years old. Isang taon nang nakakalipas nang maadik ako sa horoscope at sa mga zodiac signs. Sa ganito ko pinaikot ang mga desisyon ko sa buhay, Papa Dudut. Naniwala lamang ako sa astrology dahil sa impluwensya ng aking best friend na si Helga. Kaedad ko rin. Siyang nagsabi sa akin na 90% ng mga sinasabi sa zodiac signs ng tao ay totoo. Hindi naman ako naniwala syempre noong umpisa. Tinawanan ko pa nga siya pero pinilit niya sa akin ang paniniwala niya. Nakatambay kami sa bahay niya isang maulang Sabado ng hapon. Balak sana namin noon na manood ng sine pero hindi na kami natuloy dahil tinamad na kaming dalawa. Bored na kami pareho nang biglang naalala ni Helga na may bagong dating na dyaryo sa kanila. Kinuha niyang dyaryo at akala ko noon ay magbabasa lamang kami ng showbiz chika o kaya ay magbabasa lang ng balita. Pero horoscope pala ang gusto niyang puntiryahin na basahin. Napailing na lamang ako dahil hindi naman ako naniniwala sa ganon dati.
horoscope. Ano ka ba? Naniniwala ka dyan? Oh, ano naman kung naniniwala ako? Eh parang hula lang yan eh. Mas matindi pa to sa hula kasi may kinalaman to sa planetary movements and Chorva. Chorva? Kapag hindi ko ma-explain o mahanap yung tamang term, Chorva yung ginagamit ko. Ano ba? Ewan ko sa'yo. Basahin na natin yung horoscope natin. Ano ba zodiac sign mo? Ay nako, wag mo akong idamay dyan sa kabaliwan mo ha. Leo. Uy, parehas tayong fire sign. Fire sign? Nahahati kasi sa 4 na elements sa mga zodiac sign. Fire, water, earth, at saka air. Napanood mo lang yata yung sa Encantadia eh. Hindi, ano ba? Totoo nga tong sinasabi ko. Aris ako, kaya kasama ako sa fire sign. At ikaw din na Leo. Kasama rin natin ang Sagittarius. O anong meron sa fire sign? Tayo ba yung dahilan kung bakit laging may sunog? Kontra ba tayo sa Fire Prevention Month? O tayo yung makakatagal sa impyerno kahit walang electric fan? Hindi! Ang mga nasa fire sign daw yung artistic, confident, passionate, independent, at best lover. Parang true sa akin yung mga sinabi mo. Kasi true naman talaga. Kaya maniwala ka na. Maraming beses ko nang napatunayang totoo lahat ng sinasabi sa zodiac sign ko. Sige nga, anong sabi sa horoscope mo ngayon? Teka, babasahin ko ha. Ayun o, Aris! Mapalad ka ngayong araw dahil ang matagal mo nang pinagdarasal ay mapapasakamay mo na. Basta maniwala ka lang at magiging posible ang lahat. Lucky color, blue. Lucky number, 7. Ang generic ng sinabi ha? Inggit ka lang, no? Makisaya ka na lang kasi sa akin, friend. Yung pinagdadasal ko maging artista, mangyayari na. Pag inilabas ng Encantadia Book 3, ako na si Perena. Asus, naniwala ka naman. Eh sabi mo niwala lang daw ako at magiging posible ang lahat eh. Ano ba? Buti sana kung sinabi dyan magiging artista ka talaga. Wala naman eh. Bogus yan. Matagal ko nang pinagdarasal na maging artista, no? Puro ka dasal, kulang ka naman sa gawa. Paano magkakatotoo yung sinasabi ng horoscope mo? Sumali ka kaya sa Starstruck para magkaroon ka ng chance? Himala! Maniwala tayo sa powers ng himala at sa powers ng universe! Ewan ko sa'yo. Naniniwala ako sa hard work para matupad yung mga pangarap. Hindi yung sinasabi dyan sa horoscope na yan. Basahin ko nga yung sa'yo. Leo. Ito. Pag-ingatan ang mga importanteng gamit, lalo na mga gadget, dahil pwede kang manakawan kung hindi ka mag-iingat. Lucky color, green. Lucky number, 3. Lahat naman pwedeng manakawan kung di mag-iingat. Nakakatawa yung horoscope na yan ha. Maniwala ka na lang. Mag-ingat ka, okay? Magsuot ka ng green. Kung meron kang kulay green na damit na may tatak na number 3, isuot mo. Yak! Ano yun? Jersey sa liga? No! No ka dyan. Maniwala ka na lang. Papatunayan ko sa yung hindi totoo yung sinasabi dyan sa horoscope na yan. Papadudot, nagkatotoo ang sinabi sa horoscope ko. Nung umuwi ako ng bahay ay nasnatch ang cellphone ko. Hindi ko na nahabol pa yung nagnakaw. Sinabi ko lahat kay Helga ang nangyari at natawa pa siya. Tinuruan daw ako ng universe ng leksyon at natakot tuloy ako. Kaya naman kahit na ayoko maniwala na tuloy ako sa sinasabi ng horoscope at ng zodiac sign ko. Nagpaturo ako kay Helga ng mga dapat kong malaman at nag-research na rin ako online. Nag-follow na rin ako ng mga horoscope pages sa Facebook para maging gabay ko. Sa maikling panahon ay natutunan ko na ang dapat kong malaman sa zodiac signs. Napunta na nga rin kami ni Helga sa pag-alam sa kung anong zodiac sign kami compatible. Na-realize kasi namin na kaya siguro hindi nag-work out ang mga relasyon namin before ay dahil mali kami ng pinatulan. Mukhang tama naman noon ang hinala namin. Pinag-usapan naming dalawa mga zodiac signs na compatible kami. Yun na lang noon madalas naming ginagawa kapag magkasama kami ng best friend ko, Papa Dudut.
ngayon, maging stricto na tayo sa magiging karelasyon natin. Maging stricto? Sasakalin natin sila sa rules natin sa relasyon? Hindi ganun, ano ka ba? Maging stricto na tayo sa papatulan natin depende sa zodiac sign. Oo nga, tamang behavior yan. Nabasa ko na yung mga compatible sa fire sign. Ako rin, pati yung mga dapat nating iwasan. Sabi rito sa akin, water signs daw yung mga hindi natin makakasundo. Kasi sila ang mag-aapula ng apoy natin. At the same time, matutuyo ang tubig dahil sa sobrang init ng fire natin. True, sis! So yung mga water sign ay Cancer, Scorpio at Pisces. Kaya pala kaaway ko yung kuya ko. Pisces siya eh. Di kami magkasundo lagi. Ako naman may ex akong Scorpio. OMG! Pag nagawan mo ng kasalanan, forever ka nang hindi papatawarin. Nakakatuyo! Kaya nga 3 months lang yung tinagal ng relasyon namin eh. Ginost ko na talaga. Patawarin na lang ako ng mahabaging langit. May cancer din akong dinate dati. Grabe kapag nagagalit, ang sasakit ng mga sinasabi. Di ako umubra. Napatawad na kaya ako ng langit nung ginost ko siya? Mukhang tayong nasa fire sign na magaling mang-ghost ah. Igo-ghost lang natin pag di siya yung tamang tao sa atin. Charot! Kaya nga dapat maging maingat na tayo eh. So ang dapat nating ide-date ay yung mga air sign o yung katulad nating nasa fire. So Gemini, Libra at Aquarius. Oo, sila raw yung nakakalakas ng fire natin in a good way. Good daw sila sa ego nating nasa fire sign. Lalo ka na, Leo ka. Okay. Ayan, alam na natin kung kanino tayo compatible. Sana naman sa guidance ng zodiac signs natin hindi na tayo matisod sa maling tao. Kaya dapat unang topic hindi yung tungkol sa ulam mo o kung kumain ka na ba. Ano yung zodiac sign dapat? Baka ma-weirdohan sila sa atin pag yun agad yung topic natin. Pwedeng alamin natin yung birthday nila. Tapos kapag nalaman nating nasa water sign sila, alam na this. # magiging multo ulit. Paano kung super bet natin? Kailangan natin magtimpi. Ano ka ba? Hindi lahat ng masarap dapat kainin. Kaloka ka? Okay. Kailangan natin maging maingat kung gusto nating forever na yung next na relasyon natin. Tama! Maniwala tayo sa sinasabi ng universe. Inalam namin lahat ng zodiac signs na mga sumubok manligaw sa amin. Lahat na busted namin dahil kabilang sila sa mga dapat naming iwasan. Nang hinayang pa nga kami kasi kahit yung mga crush namin nalaman naming hindi kami compatible. Inekis na tuloy namin sa listahan ng mga pangalan nila. Nung tumagal ay naubusan na kami ng mga manliligaw pero hindi naman kami sumuko kaagad. Sinabi na lang namin sa mga sarili namin na baka challenge lamang yon ng universe. Nung mas tumagal pa ay nawala na kami ng gana na makakahanap pa kami ng forever namin. Naisip nga namin, forever na ata kaming magiging single. Nalungkot kami lalo pat maraming mali na binabase namin sa astrology ang lahat. Minsan nga ay naisip naming itigil na lamang. Pero mabubuhayan kaming muli ng loob dahil ang goal namin mapunta sa kakompatible namin para maging masaya ang love life namin. Kaya naman nag-explore na rin kami sa mga dating site para lamang mas marami kaming options ng mga panahon na yon na naghahanap kami ng love life, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nabasa ko sa horoscope ko na may makikilala raw ako na babago ng love life ko. Kinilig ako noon dahil sa wakas ay meron na rin ibibigay ang universe sa akin. Pinaghandaan ko talaga yon at nagdasal pa ako na sana kung sino man siya ay forever na kami dapat. Hindi ko naman siya kaagad nakilala. Lumipas pa ang ilang buwan noong biglang may nakilala ko. Malakas ang kutob ko noon na siya na yung nakatakda para sa akin. Itago na lang po natin siya sa pangalang Harry. Nakilala ko siya sa isang dating app, mas matanda siya sa akin ng 2 taon. Malaki ang pagkakahawig niya kay Matt Lozano. Nag-match kami sa dating app na meron kami at nilipat na lamang namin ang usapan sa Facebook. Nalaman ko rin na hindi siya kabilang sa water signs, kaya 3 points kaagad siya sa akin.
Nag-date na rin kami at naging komportable, Papa Dudut. Kaya naman naisipan ko na siya na nga yung regalo ng universe para sa akin. Ang ganda mo pala talaga sa personal. Marami nang nagsabi niyan. Sa'yo lang ako naniwala. May pagkabulera ka pala. Sino kaya yung naunang ng bola? Ako, pero mas maganda yung hagod ng bola mo eh. Ganon talaga kaming mga Leo. Leo? Dati kang lalaki? Ha? Hindi ah. Zodiac sign ko yun. Kinabahan naman ako bigla. Pasensya ka na, di kasi ako familiar sa zodiac signs eh. Hindi ka naniniwala sa astrology? Wala kasi akong alam dyan. Baka kaya hindi talaga ako naniniwala. Ano bang zodiac sign mo? Wala nga akong alam dyan. Kailan birthday mo? May 4th. Anong year? Yearly. Hindi ko napagandaan yung joke mo ah. So ano raw yung zodiac sign ko? Taurus, earth sign ka. Kayo yung mga kalmado, pasensyoso at logical. Parang gusto ko na tuloy maniwala sa zodiac signs. Bakit? Tumpak ba yung sinabi ko? Oo. Nasabi rin ba na kami yung matitigas ang ulo? Parang nabasa ko nga yan. Bull daw kasi ang nagre-represent sa sign nyo eh. Eh, kilala ang bull sa pagiging matigas ang ulo, di ba? Okay. Gets ko na. Mukhang masyadong importante sa'yo yung zodiac sign ng isang tao para mag-click kayo ah. Oo. Lately lang namin napatunayan ng friend ko na tama yung sinasabi sa zodiac signs namin. Lahat kasi ng mga dinate namin, hindi nag-workout kasi kontra sa signs namin. Pero tayo, okay naman no? Bakit? Ayaw mo ba? Siyempre gusto ko. Kaya nga sana may second date pa tayo. Hindi pa nga tayo tapos sa first date natin eh. Nagsisimula pa nga lang tayo. Advanced kasi ako mag-isip. Ang natural lang ng usapan namin noon ni Harry, Papa Dudut. Napakasarap niyang kausap na tipong ayaw na naming matapos noon ng gabi. Naramdaman kong compatible kaming dalawa. Doon ko talaga napatunayan na totoo ang sinasabi sa astrology. Wala na akong ibang pinayagang manligaw sa akin kundi si Harry na lamang. Ganon ako noon kasigurado sa kanya. Nakwento ko na nga rin siya kay Helga at gusto ko lang noon na ipagyabang sa kanya na binigyan ako ng universe ng taong deserve ko. Yun nga lang, hindi natuwa ang best friend ko. Nung pinuntahan ko siya at nakwento ang tungkol kay Harry ay nadismaya siya. Nung una inisip ko na baka inggit lamang siya pero may nakaligtaan kami sa zodiac signs dahil nga masyado kaming nag-focus noon sa water signs. Hindi namin alam na hindi ko rin pala compatible ang mga nasa earth signs tulad ng Virgo, Capricorn at Taurus. Hindi ko na sana yon tatanggapin pero pinabasa sa akin lahat ni Helga ang nasa astrology book niya, Papa Dudut. Compatible. Kasi pareho kayo matigas ang ulo. Akala ko Taurus, Virgo at Capricorn lang ang matigas ang ulo. May ego ka bilang Leo. Kabilang ka rin sa matitigas ang ulo. Ayokong tanggapin yan. See? Yan bang hindi matigas ang ulo? Anong gagawin ko? Okay naman kami ni Harry eh. Sa ngayon, oo. Nasa dating stage pa lang kayo eh. Malamang wala pang pakitaan ng sungay yan. Nilabas ko na nga yung buntot ko eh. Tanggap naman niya. Pero siya, syempre hindi pa niya ilalabas yun, no? Nanliligaw eh. Malamang puro magaganda pa yung ipapakita niya sa'yo. Kapag tumagal na, hindi na. Bukod sa pagiging matigas ang ulo, ano pa? Bakit hindi kami compatible? Dahil pareho kayo matigas ang ulo, maraming bagay kayong hindi pagkakasunduan. Hindi rin magiging maganda ang communication ninyo. Alam mo naman na kailangan maganda ang communication pagdating sa relasyon, di ba? Uy, may mga magaganda rin akong alam tungkol sa relasyong Taurus and Leo ha, kala mo? Tulad ng... Sex! Ha?
Sensual daw ang mga Taurus dahil ruled sila ng planet Venus. Kaya mag-work yun sa pagiging passionate ng mga Leo. Kaya, compatible kami. Hindi lang sex ang basihan ng lahat. Kung puro sex ang gagawin mo dahilan sa relasyon, hindi kayo magtatagal. Gusto ko lang maging positive, no? Lately kasi puro negative na yung nasasagap natin dahil sa kakabasa ng astrology. Hoy, parang sinusukuan mo na yung astrology ah. Tandaan mo, ilang beses tayong niligtas nito ha. Alam ko naman yun, pero gusto ko lang kasi na itry ngayon na hindi sumunod since nafe-feel ko naman na may chemistry kami ni Harry. Tadhana nga nagbibigay ng chance, diba? Ako pa kayang taong marupok lang? Hay nako, bahala ka dyan. Itatapon mo na lang talaga lahat ng natutunan natin sa mga zodiac sign natin? Nagkatotoo lahat ng mga sinulat tungkol sa atin. Mag-isip-isip ka, Geneva. Pero ikaw, kung ayaw mo talaga makinig, hala, sumigi ka sa gusto mong gawin. Basta ha, huwag kang lalapit sa akin pag naging broken-hearted ka dyan sa Taurus guy mo. Nagdalawang isip tuloy ako sa mga sinabi ni Helga, Papa Dudut. Nagbasa akong muli ng zodiac sign ni Harry at nagtugma nga lahat ng sinabi ni Helga. Bukod pa doon ay na-confirm ko rin sa ugali ni Harry ang lahat. Pasimple ako nagtanong tungkol sa mga gusto niya at ayaw. Sumakto naman noon sa personality niya bilang Taurus. Mas lalo tuloy akong kinabahan at iniwasan ko na tuloy siya sa takot na magkamali na naman ako. Ayoko na kasing masaktan pa at kota na ako sa failed relationships ko. Iniwasan ko si Harry pero naging makulit siya, Papa Dudut. Matigas nga talaga ang ulo ng mga Taurus at sinabi ko sa kanya na busy ako at hindi niya tinanggap ang mga naging sagot ko. Hindi ko naman masabi sa kanya dati yung dahilan kung bakit kailangan ko siyang iwasan dahil hindi ako sigurado noon kung matatanggap ba niya na dahil yon sa zodiac signs namin. Nahirapan tuloy ako makipag-communicate sa kanya dahil feeling ko noon ay hindi niya tatanggapin ang mga isasagot ko sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bukod ako mula nang ginost ko si Harry. Namiss ko pa rin siya kaya kahit blinako na siya sa social media ko ay gumawa pa rin ako ng peking account para ma-stalk ko siya. Gusto ko lang naman noon na malaman kung katulad ko nalulungkot din ba siya. Wala naman akong ma-stalk noon dahil naka-private ang account niya. Nagsisi nga ako na iniwasan ko siya kasi sa lahat ng mga lalaki ay sa kanya lamang ako nagkagusto ng sobra. Gusto ko na tuloy sisihin noon si Helga dahil binukas pa niya sa akin yung mundo ng astrology. Nahirapan na tuloy ako sa choices ko sa buhay ko. Makalipas ang isang buwan noon ay parang niloloko ako ng universe. Pinilit ko ang iwasan si Harry pero pinagtagpo na naman kaming dalawa. Magkabilang dulo pa naman ang mga bahay namin kaya napatanong ako, bakit kami nagtagpong muli, Papa Dudut? Naisip ko na may gusto bang iparating ang universe sa akin. Naging awkward yung paghaharap namin dahil nasa isang ukayan ako noong nilapitan niya ako. May mga nakasabit pa sa balikat ko ng mga damit na nakahanger. Hi, Anong ginagawa mo rito? napadaan lang. Malapit lang kasi rito yung pinagparkan ko ng motor ko. Ah, ako naman nag-window shopping. Mukhang marami ka nang na window shopping Nasa balikat mo na lahat ng damit Kaya pa ba? Isusukat ko lang naman to, hindi ko naman bibilhin. Huwag kang magsusukat ng panty rito Sure. So, kumusta ka naman? Okay naman. May nagawa ba ako? Ha? Bakit bigla ka nalang nawala? Bakit mo ako ginost? Ginost? Hindi Binlock mo ako sa lahat ng social media accounts mo Nag-deactivate lang ako. Huwag ka na magsinungaling. Sinearch kita sa account ng ibang tao. Hindi ka naman deactivated. Sadyang binlock mo lang ako.
Saka na tayo mag-usap, Harry. Marami pa kasi akong gagawing window shopping eh. Sandali, mag-usap tayo. Sabi mo sa akin kung ano yung nagawa ko. Nababaliw na kasi ako kakaisip eh. Okay naman tayo, di ba? Akala ko nga gusto mo rin ako eh. Harry, Hindi tayo aalis dito hanggat hindi mo sinasabi sa akin yung totoo. ayoko. Please? Hindi. Akala ko ba kaming mga Taurus ang matitigas ang ulo? Bakit parang sa ating dalawa mas ulo ng mga Leo ang matitigas? Parehas lang tayong matigas ang ulo kaya hindi tayo pwedeng mag-workout. Ginudge mo na agad dahil lang sa pagiging matigas ang ulo? Hindi lang yun eh, marami pang iba. Tulad ng? Basta marami. Marami at lahat yun nakasulat sa zodiac signs natin. Kaya mo ako iniiwasan dahil sa zodiac signs natin? Akala ko ba okay tayo? Akala ko compatible tayo. Akala ko malakas ang chemistry natin. Akala ko rin nung una. Pero nagkamali ako, kaya please, layuan mo na ako, hindi tayo compatible. Huwag mo naman sanang ibase lahat sa zodiac signs. Sorry, pero malaki ang ambag ng astrology sa buhay ko. Humingi ako ng sign sa universe na kapag hinabol ako ni Harry, meant to be kami. Pero hindi nga niya ako hinabol. Hinayaan niya ako makaalis sa ukayan na yon nang hindi man lang ipinaglaban ang pagmamahala naming dalawa. Naiyak na lamang ako noon dahil inuna ko na naman ang pride ko. Nasira na nga yung love life ko, hindi ko pa nasukat yung mga damit na gusto ko sa ukayan. Nasira tuloy ang buong araw ko dahil sa kakasunod sa astrology. Hindi na ako muling hinabol pa ni Harry, Papa Dudut. Nalungkot ako lalo. Hindi na rin ako sumubok munang makipag-date, hindi pa ako nakaka-move on kay Harry. Pero parang gusto nga ata talaga ng universe na hindi ako makapag-move on sa kanya. Isang araw ay bigla na naman akong nasorpresa nang bigla kaming pinagtagpo. Uy, nag-meet ulit tayo. Sinabi ba sa horoscope mo na mamimit mo ulit yung taong tinatakasan mo? Ano na naman ba, Harry? May unfinished business tayong dalawa. Baka may pinaparating sa atin ng universe. Wag nga ako. Hindi ka nga naniniwala sa astrology eh. Hindi nga talaga. Kaya hindi tayo pwede. Hindi talaga tayo compatible. Marami tayong pagkakaiba. Di ba nga may kasabihan, opposites attract? Hindi yan applicable sa lahat ng bagay. Eh di hindi rin applicable ang astrology mo sa lahat ng bagay. Hindi tayo pwede dahil parehong matigas ang ulo natin. Lagi lang tayong mag-aaway. Pwede tayong dalawa kasi pwede naman nating pag-usapan kung ano yung problema para hindi tayo nag-aaway. Mahihirapan tayong mag-communicate sa isa't isa. Napag-aaralan yan. Marami tayong pagkakaiba. Magka-clash lang tayo, Harry. Pero marami rin tayong pagkakapareho. Tulad ng... Pareho tayong mahilig sa romantic films. Pareho tayong takot sa ipis. Takot din tayo sa tsinelas ng nanay natin. Pareho nating ayaw ng pineapple sa pizza. Magkaiba tayo ng gusto sa takbo ng buhay. Gusto ko mabilis habang ikaw steady. Hindi ka makakahabol sa akin. Wala naman tayo sa karera Baka pwedeng sabay na lang tayong maglakad. Sabay tayong tumakbo para walang maiiwan. Sabay na rin tayong magpahinga kapag napagod na. Mahilig kaming Leo sa adventure. Kayong Taurus gusto nyo? Chill lang. Adventure? Tara, umakyat tayo ng bundok. Adventure yung pag-akyat sa'yo, di ba? Pag nasa tuktok na, mag-chill naman tayo ron. So pareho nating magagawa yung gusto natin. Di ba? Paano kung di tayo mag-workout? Pinangungunahan mo na kasi, paano kung pwede tayong mag-workout? Magkaiba kasi tayo ng mga pinaniniwalaan. Ako naniniwala sa sinasabi ng astrology. Marami na kasing nagkatotoo. Okay, sige, marami. Pero hindi ibig sabihin lahat nagkakatotoo. Ilang beses ko nang napatunayan na tama ang sinasabi sa mga zodiac sign. Kaya nga kita iniwasan Nakasulat na talaga na di tayo pwede para sa isa't isa. Nakasulat na yun sa kapalaran natin. Naniniwala ako na tayo ang gumagawa ng kapalaran natin. Nababago yun depende sa kagustuhan natin. Geneva, gusto kong baguhin kung ano man yung nakasulat sa ating dalawa. Kung meron man. Paano? Wala tayong laban sa universe. May laban tayo. Ipakita lang natin sa universe na yan na i-workout natin yung meron sa atin. Hindi man match ang zodiac signs natin pero
Pwede nating i-workout ang relasyon natin. Kasi gusto natin. Ang dali lang kasing sabihin eh. Okay, sige. Ano bang relasyon ng madali? Wala. Kasi lahat tinatrabaho, pinaghihirapan. Ako naniniwala ako na kailangang i-workout ang relasyon at hindi dapat umasa sa kapalaran para magkatuluyan kayo. I-workout ang pagkakaiba, pag-usapan ng mga problema. Yun ang sikreto ng forever. Hindi dahil sa mga nababasa mo sa dyaryo o internet. Hard work ang kailangan sa relasyon kung gusto nating magtagal. Geneva, gusto kita. Wala akong pakialam kung di compatible ang zodiac signs natin. Ang importante sa akin, nagkakasundo tayong dalawa at napapasaya natin ang isa't isa. Baka pwedeng yun na lang muna. Kesa nai-stress ka dyan sa sinasabi ng zodiac signs na yan. Diskumpiyado man ako noong una sa namamagitan sa amin ni Harry ay napawi naman yon. Lahat ng sinabi niyang gusto niya ako at willing siyang ilaban ang relasyon namin. Naniwala ako sa kanya at binigyan ko siya ng chance, Papa Dudut. Naging kaming dalawa at masasabi kong yon ang pinakatamang desisyon na nagawa ko pagdating sa love life ko. Naging masaya ako sa feeling niya kahit sabihin pang medyo bothered pa rin ako sa zodiac signs namin. Nawala naman kahit papaano yung pag-overthink ko lalo't gumagawa ng paraan si Harry para maging maayos ang relasyon naming dalawa. Totoo naman, Papa Dudut, na nagkakaroon kami ng problema ni Harry base sa mga pagkakaiba namin sa ugali at tama naman ang mga zodiac signs namin. Yun nga lang, hindi namin yun hinayaan na maging problema para masira ang relasyon naming dalawa. Kung meron man kaming hindi pagkakaintindihan ay inaayos namin kaagad. Kung may mga toxic kaming nakasanayan, sinusubukan naming baguhin hindi lang para magtagal ang relasyon namin, kundi para maging mas maayos kaming mga individual. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Geneva. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.